Guys, ma-share ko lang sa inyo yung product na nagustuhan ko. At talagang yung effect niya, ang ganda. Nakatulong mag-lightening, makakatulong din magbigay brightening. At heto nga yung retinol serum. Sa paggamit ko ng mga 1 week, sinubukan ko siya dahil nagkaroon ako mga spot, gaya sa mga pimples. Talagang natanggal ang dark spot. Tumutulong na rin siya mag-rejuvenate sa balat natin. In fairness, ang ganda ng resulta. Sa paggamit nga nito at sa pag-apply, small drop o patak lang ang ginagawa ko. Pinapakinis ang magaspang na balat at pinapaganda. At pinapalakas ang produksyon ng collagen lalo sa ating balat na mas maliwanag na kutis. Sa texture niya, makinis, malambot bago ako matulog. So, inobserbahan ko siya. At 1 week ko nga itong tinry, mauubos ko na nga ito eh. Ayan. Ang ganda ng effect niya. At yung texture niya, watery. Ayan. Dahan-dahan mo lang siyang i-massage sa balat, dito sa mukha natin, paangat, pataas. Dahil tumutulong siya sa mga fine lines at wrinkles, kulubot, dark spot, o ayaw natin. Nakakatulong siyang mag-lightening. Ayan. At yung pimples mo dito, ayan. For 2 days lang natuyo agad siya. Nag-lightening na siya. Sobrang nagustuhan ko siya for 1 week. Inobserbahan ko siya. Maganda ang effect at resulta. Sa paggamit ko nito gabi, bago matulog sa gabi, overnight mo lang, sobrang lambot lalo na yung moisture niya. Makinis, malambot siya. At nakakatulong magbigay brightening sa balat. Eto nga mauubos ko na rin talagang ginamit ko siya dahil na-curious ako ano bang meron to. Ay, effect siya para sa mga nagkakaedad. Thanks for watching guys!